Napakatigas. Ito yung okra. Anyway, gusto ko introduce sa inyo. Purple na chili. Ayan o. Pero sobrang anghang. First time ko nakakita nito. Hello and welcome back guys. So for today's menu, meron tayong Somtan Papaya salad at saka meron tayong mga daing dito. Ayan, oh, 'di ba? Meron tayong pusit na daing at saka marami tayong salad na veggie. Kung ano-ano pa. At super spicy to guys. So ito try natin. And meron tayong Pepsi dito at meron tayong sticky rice. So ito try na guys natin. Tayo. Bismillah. Sarap. Yun. Yung sticky rice natin. Basahan na natin guys. Bismillah. Pusit. Napakatigas. Ito yung okra. Anyway, gusto ko introduce sa inyo. Purple na chili. Ayan o. Pero sobrang anghang. First time ko nakakita nito. Sarap talaga guys. Kakamis. Matigas yung daing natin.
Grabe ang tigas ng sweet.
Hanggang guys. Grabe, matigas. Wow, sobrang sarap guys. So meron pa tayong natira dito na ano ba to? Sitaw? At saka 3 okra. Hindi na natin kayang ubusin dahil naubusan na tayo ng salad. At meron pa ako dito na squid. Sobrang tigas. Di kaya. Super lang hang. So that's all for today's guys, and thank you for watching. See you in the next video. Bye!